magandang umaga mga kaibigan. Welcome back ulit sa channel ko ha. Ito, meron naman tayong bagong ituturo. Ito yung mga mahilig sa mga video or videos. Mag-edit ng videos, ganun. Ha? Ito po yung KineMaster. Ha, KineMaster or KineMaster. Ano ba yung tawag ng pronunciation yan? Ano bang basa niyan? Yan, basta yan na yun. Okay, kung wala ka, makikita mo lang yan sa Play Store. Open mo yung Play Store, tapos download ka lang ha. So since na-download ko na, i-open ko na, direct open ko na ha. Okay. So dito sa front pa lang, meron ka nang makikita nito. Dito banda dito. Ayan, ito yan. Diyan ka gagawa ng bagong video. Like for example, gumawa ka ng bagong video. Ayan. Kunwari ito. Ito. Yung untitled 4 ha. Nagawa ko ngayon ko lang yan ginawa. So paano ko ba yan ginawa? Hindi naman yun delete natin to, yan. So wala na akong kahit isang video. Ayan, wala. So paano ba magsimula ng isang video sa KineMaster? So kailangan mo lang is alamin mo kung ano yung klaseng video yung gusto mo. So first, ang explanation nito, ito dito, device capability information. Pag 720p, pwede kang maglagay sa isang video, pwede kang maglagay ng dalawang video na sabay mong i-play. At saka dito naman sa kabila sa high kanito lang ito naman sa 1080p hindi supported yung video layers. So, ibig sabihin hindi ka pwede maglagay or overlay or overlap ng isang video to video. Image lang, effect, yung mga MP3 lang pwede mong ipatong-patong, di ba? Kasi mahilig naman tayo design eh. So para sa akin, ang mas maganda para sa akin yung talagang capacity ng cellphone mo, ito yung isa, layer mode. So kung gusto mo magpatong-patong ang video hanggang dalawa, ito gamitin mo. Okay, back na tayo. So yan ang ginamit natin ha. Okay. So pagkatapos nun, mag-insert ka lang ng una mong video. Like for example, bigyan natin ng introduction. Ayan, introduction. Pagkatapos ng introduction mo, delete muna natin itong nakalito to. Pagkatapos ng introduction mo, syempre gagawa ka ng una mong video, ha? So, gawa natin yung ito. Tanggalin natin yung music para hindi maingay. Ayan. Syempre, ang introduction mo, ito. Ayan, forward natin ng konti, hinaan natin ng konti, or hindi masyadong maingay. Okay, yan. Oops. Ayan. Itong bar na yan, ito yung effect, ha? Pwede mong i-3D yan. Pwede yung ganyan. Kayo na bahala pumili. Pwede naman yan. Ito para sa akin ang mini circles. Yan. Try natin ha. Yan yung effect. Transition niya effect. Kung pupunta ka na sa ibang file, bibigyan ka ng option kung ano yan. Maraming option dyan. Pili lang kayo dyan. Yan. Pwede rin ito. Then yan. Okay. Yan yung first video natin, ha. Pwede mo yan patungan. Ng isa pang video. Paano ba siya papatungan? Ito, layer. So, yung media or picture sa taas, yan yung click mo. Tapos, converted. Yan. Paano ba mag-convert into ganyan? So, i-click mo lang yung, madali lang naman i-click mo lang yung isang file. Nakikita mo yung isang file dito. Ayan. Yung may punctuation mark na yan is i-convert mo lang. So, pagka-click mo yan, automatic magko-convert. Like for example, ito. Convert to make it 720 copy. So pagkatapos niyan, automatically mapupunta yan dito sa converted file. So hindi mo na kailangan na i-click yan kasi papasok na yan eh. Since na gusto natin i-layer to, ito, i-ano lang natin to, i-delete na lang natin to kasi nasa main siya. Pag layer ito, then converted, then click natin to. Okay? So hanapan natin yung pwestong yan, kunwari dito sa baba. Okay? So, habang nagpi-play nila, ito, control natin yung kanyang, yung volume niya. Habang nagpi-play yung unang video, meron tayong overlay of isang layer na video din, di ba? Kasabay mag-play. Try natin mag-add ng isa kung kaya pa, okay? So, okay, kaya pa. So, hanggang 2 video ang kakayanin niya, ha? Okay. Sa 3 hindi na kaya to. So paano?
So pagka play mo, medyo maingay itong isa. Tanggalin natin. Pagka play mo, ganyan yung itsura niya, ha? So paano ba maglagay ng effects? Eto, para maglagay ka ng effects, click mo yung dyan sa ano, kung saan mo gusto. So open mo tong layer. Pag open mo sa layer, hanap ka ng effects. Yan. Pwede ganyan. Ayan, dyan na lahat. Yan, pag play mo, ayan. Makikita mo naman yan sa baba eh. Pag may effect na nakalagay. Pwede kang mag-text, lagay ng text, and then JRens. Okay. Pwede kang maglagay ng text. Paano mo papasukin, fade or something ganyan. Ito, click mo yung text, tapos ito yung sa gitna, ito yung kung paano, anong gagawin niya sa duration niya. So try natin ang pulse. Yan, or jitter. Yan. So paano siya mag-exit? Siguro up na lang. Yan. So play natin ha. Yan. O diba? So ito maganda. Pwede ka rin mag-record ng voice. Ang kagandahan nito, meron na siyang package na music. Ayan. At saka effects. Kompleto na to. Wala ka nang hahanapin pa. Kung gusto mo mag-download, download mo lang yun sa YouTube ng mga effects. Okay? So, ano pa bang iba ang tanong? Ito. So, try natin mag-import ng pictures. Pwede naman mag-import ng pictures. Yan. So, kung maglagay ka ng ano yan, sub niyan, ilagay mo sa layer. Ito, for example, lagyan mo yung channel mo na logo mo. Pwede mo ilagay yung channel na logo mo. Ano picture ko? Ito, So TV. Ayan, lagyan mo dito sa gitna. Ayan. Dito sa taas ba? Yan. Tapos, i-drag mo lang yan kung anong saan duration, kung gusto mong lilipat yung position niya, hold mo yung item or yung picture, tapos i-drag mo lang. Okay? Yan. Yan yung kakalabasan niya. Di ba maganda, madali lang? Wala namang walang kahassle-hassle. Maintindihan mo yan ng mabuti. Lalo na pag makagamit ka ng kompleto. Ito. Ayan. So, sa ngayon, ito lang yung pinakamagandang, para sa akin, pinakamaganda at pinakamadaling gagamitin na video editor. Ito rin din yung ginagamit ko. Kaya, no hassle naman. Wala namang problema. Kasi nga, nasa feature na lahat yung kailangan mo. Kung hindi ka pa satisfied, pwede ka naman mag-download ng effect, pwede ka rin mag-download ng ng audio kung anong gusto mo or pang funny moments mo, diba? So next time, meron na naman tayong uling i-share o kaya kailangan mo maging updated lagi. Like lang at saka subscribe. Or subscribe mo lang, hit mo lang notification button para may notification yun sa cellphone mo, okay? So, wala naman tayong problema sa ngayon sa mga bagong update. Lalong-lalo na sa VPN na tinatawag natin unlimited na load or unlimited na internet. Nandun din lahat ha sa ibang video. Sige, salamat at muli, Enzo TV, paalam.